لقد أنا وسيلش قال أنا ناقصي أنا قناك وسلاديش بلانكا كاسنتينا على قاقي مونيكين كوارتا سيت آتين خوناس ya la clicó a manjar como un comanzo cada pompochi marte. Ay, barco catacho, no sé si es cal. Atak si kunis o krena kudul naksinaka na. Maring kachabi sa kasi hachina kapke, maring katsaka. Sige ako nakluto ko binachina ke. Ay, nakokomin doon sa kala estéreo señorita Rascao, che nakakuha bechaning yabaking hones. Manis yung kakugin, nikisum achinak, anak sinakanak, alaks kuan. Masarap makangkokak sa kuiba. Nakakuha bechaning inaktemerarios ng yabak. Nakapatso na sila kay gitara ng temerarios ng yabak kumon. Anak sa pablag kasi kunin mo magkakita siya dyan kaya kunak karut magagawa na matokaras pasirobet. Ay, karas ko at nagyagyan ng yabak. Dahil magkuting dito si Jagger, nakadyan si Jagger, nagatkwak, anak ko ataga. Nakakita na potis ko na minch, at yan nakakita ka ng sa kurusiro. Nagwarag ati nakatingin ka ng katsukira ko rin kachik. Mag-ating hali, may kung si nakakits, in siya ka nakakarating ka na. Tato ko si Kiri sinagkunin ng yaga. Sita kami rin sinagkunin namin, ako sa palmero si Pangkunin, sa kanikin magsa tuk-tuk. Okay, say that, hola, rascabuche. Stereo señorita rascabuche, hola, hack.